What's up guys? I'm Nathan and welcome back to my YouTube channel. So guys, today hindi pa muna ako mag-update sa inyo ng about sa tindahan ko. So ngayon guys, magluluto po muna ako ng kamote fritters. Ayan, nakabili po ako ng kamote 5 kilos kahapon. Tapos naisipan ko po na gumawa ng kamote fritters. Syempre po dahil nasa isip ko pa rin ang business. Ayan, gagawa pa ako ng kamote na ititinda. Actually guys, na-order ko na. Na-order na po to lahat. Nasa 32 orders na. So, ito yun guys, yung kamote. Na-slice ko na po siya kanina. Tapos, ayan, 1 kilong harina. Ito pa yung isa, ito pa yung iba. Tapos, 3/4 na mantika. Tapos, 1/4 na asukal. So, ayan guys, samahan nyo po ako magluto. Siyempre guys, yan, susutin ko na yung apron ko para iwas dumi.
So, ayan guys, magpapainit na po ako ng mantika sa kawali. A few moments later. Wow! Ayan, hello guys. Tapos ko na po lutuin at tapos ko na din po i-deliver yung mga order na kamote fritter. So meron po akong order kanina na 32. Tapos ngayon plus 10 bali 42 order po. So ito na ngayon guys yung expenses ko. Kamote 5 kilos 150. Harina 1 kilo 30 pesos. Tapos mantika 3/4 60 pesos. Tapos asukal 1/4 15 pesos. And then nag-additional po ako ng 1/4 na mantika, so 20 pesos po. Ayan, tapos nagpuhunan po ako ng 275 pesos. Tapos nabilhan po ako ng 420 pesos. Tapos ayan po, nagtubo po ako ng 145 pesos.